mga besh! Subukan natin itong gawin. Ice drop ice cream sa ating bahay. Tara na! Ang mga kakailanganin natin ay slacrum or all-purpose cream, condensed milk. Ayan, dalawa lamang pong ingredients. So, ayan, mag-start na tayo. Ilagay na natin ang ating all-purpose cream. 2 box. Depende sa inyo kung gaano karami ang inyong gagawin. So, ilagay na natin yung ating condensed milk. Ito yung nagbibigay ng lasa para tumamis ang ating ice drop ice cream. And then, mag-add lang tayo ng vanilla flavor. So, ayan. And then, haluin natin ng mabuti. After natin mahalo ng mabuti, kung meron lang kayong pwedeng panggamit sa, so ito lang yung aking available is cup lang. Ilalagay ko lang siya sa cup. Half lang. And then makakabili din kayo ng ice drop stick sa store. Mura lang naman siya. So ayan, tapos na ang ating ice drop ice cream. And then i-cover ko lang siya sa foil. 4 lang balang nagawa natin. So ayan, cover lang ng foil kahit anong cover dyan. So ayan. And then i-fridge natin siya ng mga 2 hours or depende sa inyo kung gusto nyo overnight para sure na. 3 hours lang. So, ilagay ko yung stick. Talagyan na natin yung stick ng ice drop. 3 hours lang. Ayan, ilagay ko yung ice drop stick. Dahan-dahan lang. So, after malagay natin yung stick, ibabalik ko siya sa freezer para naman overnight. So, kung tatanggalin na natin yung cup, for sure na matigas na yung ating ice drop. Masarap na, madali lang gawin. So, magugustuhan to ng mga bata. Hindi mo na kailangan bumili. So, meron na tayong ice drop. So, na guys, yung ating ice drop ice cream. Bale, overnight na siya. Tinanggal ko na siya sa freezer. So, tatanggalin na natin. Ito nalalagyan. So, dahan-dahan lang sa pagtanggal. Yung ating. So, eto na ang ating ice drop ice cream. Kailangan bumili. Pwede na tayong gumawa sa ating bahay sa 3 ingredients lamang. Enjoy!